magandang araw po. Ako nga po pala si Rowena Patcho at ipapakita ko po sa inyo kung paano ako magkilay. Sa totoo lang, hindi na talaga ako nagkikilay guys kasi nga sobrang kapal na ng kilay ko. Inahitan ko lang siya para naman medyo okay siya pagka kinilayan ko. Kapal na talaga siya. Kikilay lang ako pagka may event, tapos may makeup, ganun lang. Tapos, ang ginagamit ko para magkaroon ako ng kilay o saka magkaroon siya ng kulay kasi nga itim na itim ko pag hindi mo siya inihitan. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya nito. Kinukulayan ko lang siya ng tinted brow eye gel. Tinted brow gel. Para lang magkakulay siya. Kasi nag-start na ako. Una, bubukitan mo na lang siya sa baba para sundan lang yung pinaka-curtain.